Hi. Hi. Surprise! Hindi ay, sarap Hi. Sarap buhay tayo dyan, mga kosa. Kosa na ba? Hindi walk? Mga Kosa tayo. Ay. Kasi yung walk life is, sige. Ulit-ulit tayo, no? Oo, lagi na lang. So, next question tayo para kay Warden. Ay, para kay Mayores. Okay. Bakit kailangan mong magpakatotoo mula umpisa? Okay. Ano yun broad na tanong yun Bakit kailangan mo magpakatotoo mula umpisa? So, Saan ba? Broad dyan. In relationship sa atin or in sa lahat ng mga tao? Pwede kong explain siya sa mga bagay-bagay. Bakit kailangan magpakatotoo sa, kunyari, meeting up people, parang Parang first impression last. diba? Pero, sa akin lang, magpakatotoo ka na, kasi i-cover mo, i-sweet coat mo lahat. Paano pag, sugar coated. paano pag ikaw talaga yun na, yung first impression nila, ay, suplada, ganyan. Paano pag nagpakatotoo ka lang na, ganito ako, poker face. So, yun talaga yun. Sila na pala magja-judge sa'yo, ganun. Hindi, kasi ganito yan. Di ba, first impression last. Pero, nagbabago kasi yun. Pero impression nila, ganito ka. First pa lang, pero pero parang magbabago pa rin yun So, sa totoo lang, sa umpisa pa lang, magpakatotoo ka na. Yun ka. Doon ka na matatanggap. Kaysa yung, sa umpisa pa lang, hindi ka nagpakatotoo. Nagpretend ka. Kasi ang pretension or pagpe-pretend is mas nakakapagod yan na gawin. Kasi habulin mo yung hindi ikaw. Yung expectation nila na ganun ka talaga. Ay, ganito ka dati bakit ganito na lang? So, habulin mo na naman, nakakapagod yun. Pagiging tao na naghahabol ka sa bagay na hindi, ideology na hindi naman talaga ikaw. Or character, or attitude na hindi naman ikaw. Kung hindi ka talaga ganun, ba't ka pupush mo yung sarili mo, maging ganito ako? Kasi ganito yung circle na to So, dapat ganito rin ako. Hindi, magpakatotoo ka, mas matatanggap ka nila sa una pa lang, kaysa yung magpe-pretend ka, tapos mapapagod ka sa pagpe-pretend, tapos sila mapapansin yun, tapos magiging cold sila sa'yo. O maganda na magpakatotoo, ang cold na sila. At least yun talaga yung alam mo na yung group nila. mo. Hindi na yung para magpe-pretend ka pa na magbilong sa group. Kung acceptin mo ako na ganito ako, yun sa friendship pa lang yun. So in relationship naman, feeling ko magpakatotoo ka lang at first, para hindi na siya yung parang ganito siya nakakilig siya Oo. Maraming ganun. Hindi na ganun. Hindi na yung parang yung ligawan moment pa rin. Na yun parang, ang pinakamahirap, no? yung gagawin mo lahat para lang ligaw-ligaw, no? Tapos, mamay pag naging kayo na, hindi pala siya doon na ipapakita yung tunay na siya. Malakas pala siya mag-inom, hindi pala siya ganito, hindi pala siya ganyan. Mga ganon. So, sa una pa lang, magpakatotoo ka na, para sa una pa lang, kung ano ka, i-accept ka, at hindi mahihirapan mag-adjust. So, kung ano ka, kunyari, totoo ka na, kunyari, ganito ka, hindi talaga ako pumuporma. So, baduy type of person talaga ako. Pag nakakita ka na ganun ka, acceptin ka naman in relationship Kung compatible kayo, or kung yung vibration and frequency nyo is tapat, or in same rhythm, kung parang, basta, universal language or universal na pagkakataon na yun or ganap sa buhay na kung magiging kung magiging okay kayo na habang nagpapakatotoo ka yung current na situation ng character mo, ng attitude mo, magbabago pa naman yun kung masama yung ugali mo, tingin ko magbabago pa in the near future kasi i-hone naman yun ng partner mo if ever, or dalawa lang, i-amplify niya na maging masama ugali mo, or i-hone niya na maging mas smooth or mas maging okay ka lang na yung lang, tama neutral, lang. Ganon. Dalawa lang, i-amplify niya or neutral niya. Or dadaling ka sa the best. Ganon. So, worst, neutral, or the best. O kaya, kanya. Yun nga, yung worst is parang, kuya, ginagawa mo ng inom ka ng inom. Sige, okay. Sige, parang mas ipoprovoke. Mo pa, no? Provoke pa niya na mag-inom lalo. Ganon lang naman sa akin.
Hanggang dun lang naman yung ano ko, kasagutan ko mga kosa. Ganda. Ganun pa ako, natatakpan yung mukha ko. Ang ganda ng ano mo. Yung answer. Yung answer ko sa kasagutan na tanong. So, hanggang dito na lang tayo mga kosa. Gawa lang ng gawa para may mababalikan. Ding!